Magandang umaga po sa lahat. At andito naman po tayong muli mga kalingap at may babalikan po tayong isang beneficiary po natin mga kalingap. At meron po siyang package mga kalingap. Andito po yung package nila. Oh. Yan po yung package po. Sila Ate Ningning po, ito po yung isang balo po at marami pong anak. Tapos yung bahay po nila ay lampasan na halos sira-sira na. So siya lang po yung naghahanap buhay, paglalabada. So deserving po itong tulungan at meron po tayong package mga kalingap. So dadalhin po natin ito sa kanila. Sana po ito ay makatulong sa kanila, makapagpasaya po sa mga bata, pati kila Ate Ningning. So tara po mga kalingap, puntahan po natin sila. So ito na po tayo mga kalingap. At di po nag-aalam si Ate Ningning. Ay, pag ganito. Pag ganyan. Ayan po, nandito na tayo mga kalingap. So ito si Ate Ningning, hindi siya nag-aalam. Wala po siyang kaalam-alam na may dala po tayong package. Ay, Ate Ningning. Ito po, microphone po. Lalagay natin sa niyo. Maalabala ka po namin. Kamusta po Ate Ningning? Ito po. Okay lang po kuya. Ayan. Naglalaba po si Ate Ningning. May dala kami Ate Ningning na package. Nandito po. Kuya. Nagulat ka Ate Ningning? Oo nga, nagulat nga po kasi naglalaba kasi talaga ako araw kung sinasakita ko sa likodan niyo. So ito po Ate Ningning. Pwede ba natin pagpaliban muna yung paglalaba mo para buksan natin itong package? Opo. Mag-unboxing ka ngayon Ate Ningning. Po? Unboxing. May mo. Hindi mo pa alam ang unboxing? Magbubukas po ng regalo. Opo. Merry Christmas. Tungtungkol po ng Merry Christmas. Matagal pa po. Asan po yung mga anak niyo? Anak ko pa yung kuya, yung high school ko nasa eskwelahan pa, tsaka yung grade 2 ko nasa eskwelahan din po. Yung grade 5 ko tsaka yung grade 3, wala man po yung pasok kasi panghapon kasi po yung grade 5 po baka bukas pa yung may pasok. Kaya. Kumusta naman Ate Ningning? Hindi ka pa nag-aasawa? Hindi muna po kuya. Ay, hindi muna. Saka na lang ano? Saka muna, wala muna kuya ang bala. Kaya may dala ako yun, nagka-camera sa atin. Ayaw mo po. Ay, hindi na, saka na lang. Kuya. Lalabok ka daw. Si Ate na nahiyaw. Ito, papasok na natin. Talaga ako, naglalaba kaya ako. Tandaan ko laban kuya. Alam mo pag lunis kaya dahil kaya kuya. Kaya ay anak, buti na po ang kalat ko. Nak, bangon tayo dyan kuya. Nak, si kuya. Naglalaba tapo kita. Nak, pasok na. So ito mga kalingap, ito yung bahay nila. Tagpipila ako ng mga labot. Ang masyot pati kayo kuya. Ito po yung bahay. Sa labahan. Mga kalingap. Po Ate Ningning, anong ulam natin dyan? Pwedeng makikain? Ang ulam mo namin kuya, balaw. Kain ako ng balaw, may kanin pa. Wala na po kuya. Wala na. Inuunang iskil akong kanin dyan, wala na kuya kayo. Ubus na lang. Hindi ako tinirhan na Ate Ningning. Hindi ko alam po, marating kayo ka. Oo. Di mo na akong kalat. Ito yung nabili natin Opo. Di pa ako naglilinis. Anday ko kayo nilinis. May bangko na kayo, Opo nga ni. So dito tayo maupo tayo. Hello, Nini. Ay, kung may akmali, sa tingin mo na kung paglabat ko. Suot muna na yung short niya. Nakasuot na po siya? Yun lang nga po, kuya. Lalaba kaya akong dahil labahan. Okay na yan. Buksan natin ito, Ate Ningning. Opo tayo, dito tayo para maganda tayo sa camera, Ate Ningning. Dahil ko pagligpitin ko. Kaya yun. Maligpit ako. Upo ka po, Ate Ningning. Sige, lang po, kuya. Hindi na mapot. So, dito ka. Para habang nag-unbox, ako na lang ang mag-unbox para sa'yo. Ate Ningning. Opo, kuya. Yan. Wala ka dyan. Talaga kay kuya. Ay, tagal talaga ako. Like, may laki nakalik sa kuya. Ano po, nagulat ka po, ano? Ako dati busy ka ako naglalaba ko kuya. Busy talaga ako sa labahan. Pag lulis talaga na ikong gawa. Dami ka pong gawa. Dapat talaga may katuwang ka na ngayon. Ate Ningning. Pag umaga, kuya, dami kong gawa. Kuya, pag umaga, ang eskwela ko, kaya after yun, tiyan mo. Yan, daycare pa lang yun. Pag aga, ihatid ko sa eskwela ng kuya. Kaya,
Oo. Yung iba pong anak niyo nag-eskwela. Oo nga po, lahat 5 na yun, kuya. Lahat po Palima sila yun. nag-eskwela. Opo, Di ka na din po ngayon, kaya Buti na lang, ano, school kinakaya po ko. sila, no? Oo nga po talaga, kuya. Salamat po kay Ma'am Margaret. Kaya gulat nga ako sa kuya, tag kung nakatalikod na. Wala pa, kuya, atar pa ako sundan. Wala po kayong, kuya. bunting. Wala daw, sundan, Gunting. lang. O, pwede na to. Bunting na lang, Totoy, kung meron. Ito po Ate Ningning, ang laman ng box ay box din. Box din. Okay na. Joke lang ate. Kuya lang. Joke lang. Gulat na gulat pati ako tagay kuya tayo kung maglalabot ang lahat kung linisip kaya talaga. Ano ba kaya talaga ako? Nagulat ka po, ano? Gulat nga na ako tayo ko. Ito po mga anak nyo. Ito, anak ko. Tsaka yung dalawa na nandiyan sa layasan. Yung grade 2 tsaka yung grade 5. Ay, yung grade 3 tsaka yung grade 5 na nandiyan sa layasan. Diyan, oh, niyakap ni Nini yung ano niya. Oo. Kuya niya. Kaya pag umaga nga, alas 2 pa lang sa ko gising na ako. Dahil kong gawa. Alas 2, gising ka na natin. Oo, minsan nalaba kaya ako nabalaw ko alas 2. Kaya ang hirap pag andahan kong gawa. Minsan ako akong Masipag ka Ate Ningning, ano, dapat kang tularan sa kasipagan. Kahit mag-isa ka lang, napapag-aral mo yung ilang anak po. Ano po, bali 5, ay 6 po yan. Anak. 6. Tapos Anim. ito, 5 anak ko, 5 nag-aaral. 5 nag-aaral. Isang high school, tsaka isang grade 5, isang grade 3, isang grade 2, isang daycare. Oo, ang sipag mo. Ano po yan sa paglalabada mo? Pang nagamas ka din. Nanggamas mo ko para Magkano naman po yung bayad sa inyo sa paglalaba? Pindi lang po pumisok. Ano po ang pinakamalaki? Tandaan. Pinakamalaki, 100. Nagagang sa pinipin, kaganyan. Ayan, ayan na. Ayan na dyan. Okay, salamat, Totoy. Bubuksan na po natin ang package. Titingnan natin kung anong laman ng package. Ayan. Ano lang ito, Nay? Bubuksan lang natin ito dito. Tapos, bibigyan natin sa kapitbahay. Joke lang. Also yan. Ano number yan, kuya? Joke lang, Nay. Para sa inyo po ito. Masaya ka, Nay, na may mga ganito. Nagulat man ako, kuya, kasi ko nakatalikod ako sa ikong talikod panglingi ko sa ko. Paglingon mo, Nay, may guwapo na nakita ko. Hindi ko, nakita ko nakatalikod kaya. Ano po yung nagka-camera? Guwapo naman. Ako nga rin. Guwapo rin. Ako nga May rin. lahi yan. Gusto mo na ng may lahi? Ayaw? Ay, may unuubo ka na. Sa 5 pa nga lang eh. Unuubo ka Oo, po. kagagaling namin lang ko sa tarangkaso kaya Tapos ilang kayo nagkatrangkaso na eh? nung ano pa kami. Yung September lang. Yeah. Matalim yung gunting na nakuha natin. Dalang dotar. Matalim. Ito dito pala ang ano. Ito po. Ayan po, mga kalingap. At ito po. Ayan oh, mabubuksan na ating Ningning. Excited ka na? O, tingnan mo ating Ningning. Dali, tingnan mo kung excited ka na. O, dali ating Ningning. Tingnan. Dali ating Ningning. Tingnan mo kung anong laman. Ay! Ay, may nagulat po. Sorry po na. Ay! Mga ano ito? Ay, grabe oh. Dami mo. Pati na yun, oh. Oh, ang dami ng ulam. Groceries pala ito. Dito mo lang kuya pato. Madami, no? Pati Ningning, oh. Sa inyo yan. Yan, di ka na magugutom, Tutoy. Oo. Ang dami, oh. Mga delats. Minsan nga, subong Ito asay po, ko. oh, meron pang ano siya. Ay, parang sa tinapay. May ano siya, palaman sa bread. Wow. Tinapay. Oh, Grocery. grabe, ang dami po mga kalingap. Iyan na natin. Ito, oh, ang dami na yun. Ano, Nay? Masasabi niyo, Nay? Ano, Nay? Masaya ka na, Nay?
Pag hindi ka masaya, Masaya na po, okay na po, kaya masaya na po sa amin. Oo, ano? Masaya na po, kuya. Oo, kasi pag hindi ang gusto Oo, namin, ganun. masaya kayo. Mm. Ano na, masaya ka? Masaya po, kuya. Nagulat nga po ako sa inyo at lalabas bakit talaga ako ay. Ano ate Ningning, bakit ka naiiyak? Wala po, kuya. Naiiyak si ate Ningning, dapat nakaka-happy. So, siguro tears of ano dyan, tears of joy. Ano, luha ng kaligayahan. Ito po, mga ano to, Milo. O, Totoy, Milo. Yan. Naku, Ay, naku, kape, madaming kape, oh. Kopi ko. Ayan ako na ako. Ayan po mga kalingap, madami na silang groceries. Yan, nakikita nyo po. Kapit. Ito pa po. Hindi ko alam, ang last po, ang laman ng kahon ay kahon. Ito ay Ano kaya yung laman kaya? ano kaya ito? Ang dami pong marites. Ay, kahon din. Oh. Ayan, oh. Kahon lang pala ito. Kahon lang. Joke lang na ya, may laman po siyang sabon. Ay, safeguard. Hindi po safeguard, sabon po. Ayan. Ayan, Nay. Sabon yan, Nay. Ayan po, may sabon. Ayan po, may sabon pa siya. Ano ito? Sa baby. Nasa baby. Oo, may sabay sa baby. Pang-baby talaga palang kuya. Sabi ko, baby, kuya, thank you. May tubo ng baby Sabihin mo daw, ko. nakakapagsalita na po ba? Di pa nga kuya, mama lang. Akala ko eh. At least may mama siya. Mama lang. Hanggang mama lang ini. Yung mic po, baka masira. Anak ko, Yan. Ito pa. Yan. So, balik na natin na. Sige po, kuya. Din pong laman. dahil. Balik natin main ito sa diet na. Joke lang. Balik na, pinakita lang po namin. Joke lang, Nay. Sa inyo po yan, ha? Sa inyo po yan. So, ito. Hindi, na po kuya yan. Yan. Ito pa po. Meron pa dito, oh. Dalawang box mo na, ya. Ayan, ito pa. Nay, masaya ka po. Dapat happy ka. Oo No? nga po kuya. Lagi mo tayo, palagi mo tayo kuya, happy. Happy ka na. Kahit walang asawa, happy. Happy pa rin. Yung mga anak pa lang happy na. Tama yan, Nay. Alam mo wala ko magagawa kung di magparaiyak, wala man magagawa. Siyempre lagi naka-happy. Kisa naman para iyak. Ano? Pa. Hindi mo Dapat magagawa magpakasaya na tayo. sakit sa ulo. Pag Ano po? Sana makakuha si Ate Ningning ng ano? Oh, ito po. Wow! wow, ang dami naman. Puro gatas po pala ito, oh. Oh? Grabe, puro gatas. Ang dami, oh. Ang dami po mga kalingap, oh. Sobrang dami. Ito pa, gatas din po ito ata yung isa yung nandito. Ay, grabe, ang dami pong gatas para sa mga anak mo, oh. Dami. Ito po, meron pang isa. Bubuksan natin din. Ay, parang parehas lang po siya. Mga kalingap. So, pag binuksan natin, parehas lang po siguro. Yan. Ayan po. Ang laman ay parehas lang po, oh. Oh, ngayon, parehas lang. Gatas din po mga kalinga po. talaga. May tawa na magiging ano na yung bata. Anay, oh. Lagay na natin dito sa box, oh. Dami. Ah, ito pa po.
Nice. Ay na. Okay na, masaya, happy. Okay po kuya. Thank you. Oo. Masaya si nanay. Oh, at may bigyan pa kita na ng bonus. Hindi ka mong gagawin matatawad kasi Guzman. Ito pa po. 1,000 piso. Maraming salamat po kuya. Yan, meron na kayong groceries, bigas. At meron pa kayong 1,000. Groceries, madaming groceries. Meron pa po kayong 1,000. Maraming At may salamat. sabon pa si baby. Maraming salamat po kuya. Kahapon Hindi na po sa inyo. Nagulat talaga ako sa bubuto sa ikaw. Lalo pati ako. Pinakatalikod na lalaki. Ipapasok ko na ito, Nay, ha? Kailan po kuya sa Pasok ko Hindi na. pa dyan masyadong. Baka mawala na, ha? Ingatan nyo po. Hindi po kuya. Thank you po. Maraming salamat po dito sa inyo. Thank you. Ito po, mga ito. Pasok ko na ito sa nyo, ha? Apo kuya. Kasi si nanay po may karga ng anak. Kaya ako na lang po. Ito pa po, mga kalingap. Sige po. Ito po. Ayan na, andito na po sa loob. Ano to, masaya ka man? Asa yung mga anak po niya nag-aaral, nasa nasa school. Nag-school po kuya. Apo, nasa school. Okay ka Ako lang po po. mga alas 4. Yung pangalay ko kasi ang uwi ng alas 5:30. Kaya hindi yung para sa mag-uwi. Sana pimagot na po ko nagpataga ko na yun. Ano, Nay? Napupugyan ka po ata, Nay, sa camera mo Hindi namin. mo po okay lang yan. Sino po mas pogi? Siya o ako? Nay? Hindi kay kuya. Kala ko, iiwan ko na ito. Ay, siya man yung kuya yun. Okay man din. Gwapo po, gwapo. Oo, hindi po kasi balbas lang. Mabalbas. Ayaw niyo po ng mabalbas. Hindi, okay man. Okay lang. Okay lang yung Ay, balbas. iwan na natin si Kuya Joel. Okay lang na, iwan na namin yan dito. Okay naman po yung iwan dito. para laban na ako dyan kaya. Ay, grabe. Iwan na natin si Kuya Joel, mga kalinga po. Kuya Joel, Pag iwan inuwi na si daw kuya, para namin. laban yan. Wala na magkakabira. Oo. Kuya Joel. Kuya Joel. Gusto naman po kayo, pag nagpaiwan ako, wala naman di po ako gagawin, no? Oo. Marami pati po Oo. ngayon, Kuya Joel, ano? Mauubos ko yan. Oo. Pero musta na po naman yung mga anak nyo? Okay naman po kuya. Ah, Kumusta naman po ang mga anak Oo. natin? ano naman po. Wala pa yung isa yung anak na na may nahulog. Nando na po ko sa sa Diyan, baka nandiyan po sa lang. Panghapon kaya po yun. Kaya, ay pang umaga kasi po, paghapon, wala nang pasok. Andun yata po yung sa tambayan. Wapo po ito si Kuya, no? Kuya Joel. Magpapaalam na po ako, ha? At baka maiwan ako dito. Mauna ako dito. Pero kung sakali na siya, payag ka na ito ang siyang maging partner mo. Ito po. Ano na Okay na po yan. Okay lang, okay na yan. Kung gusto mo ng maputi, anong hanapan ka namin, nanay? Nay. Ano gusto mo, maputi, maitim? May mabuhay pa naman, mabuhay, magputi, magitong. Okay na po yan, Basta responsable. yan. Nay, nagbiro-biro lang po yan, ha? Opo, okay na po yung kuya. Na alam mo naman po ano. Pero malay natin, Nay, may makapanood sa atin. Tapos i-chat ako na, Kalinga Palvin, ako na ang bahala kay Ate Ningning, payag ka po. Kinikilig si Ate Ningning ay. Di ko kuya pa sure. Hindi sure. Okay lang. Pero Nay, magpapaalam na kami. Sige po, si kuya, tingin ko, maraming salamat po talaga ha. Kailan ko talaga sumubuhay, tapos biglang kasi,
Oh, thank you po. Maraming salamat pala. Thank you. Sige, joke lang yung Ate Ningning ulit. Masaya na si Ate Ningning, oh. Kaya lang namin kaya. Pinapasaya ka lang namin, Ate Ningning. Nga po, at bigla talaga yung hugo kaya sabi ko, oh, may biglang nakatalikod ng gano'n ba kaya baga. Ayan, Ate Ningning, magpakatatag ka lang, ha. Kahit walang asawa, ituloy mo lang. Pinakaya man Ate po, Ningning. kuya. Ha? Pinakaya man po talaga. Malay natin na balang araw talagang mabuhos yung blessing sa inyo, ha, Ate Ningning. So, pasalamat ka kay Ma'am Margaret. Ma'am Margaret, Oo, ang nagbigay ng mga package. package. Maraming salamat po kay ate Margaret. Kasi po, galing sa kanya. Dahil naman tumingin. May kalamitan sa pera din. Kay Kualig din. Nabigay sa akin. God bless po, Ate Ningning, ha. Sige po. Ano lang, lagi kang nananalangin, ha, Ate Opo, Ningning. kuya. Magsisimba ka. Magsimba Ay, nga, very sabi ko, good si Ate Ningning, sisimba. Opo. Pagpilin ko, nasimba talaga Oo. po kami. Ate Ningning, papalam na muna kami, ha. Sige po kuya, thank you po. God bless. Opo. Up, ayan po, at napasaya po natin si Ate Ningning. Sobra pong happy siya kahit hindi na naman po niya masyadong mabanggit yung mga salita na sobra, pero nakita naman po natin sa mata niya na medyo naiiyak siya, medyo natatouch po yung puso niya kasi may mga unexpected blessing na dumarating. Salamat po kay Ma'am Margaret. Yan, shout out po sa inyo sa pagpadala ng package, at meron po tayong mga partners sa pagtulong. Salamat po. At God bless po sa ating lahat. Salamat po ulit sa panonood dito kila Ate Ningning. At salamat po. At pasubscribe na po sa ating channel para mas marami pa tayong matulungan. Huwag po tayong mag-skip ng ads. Siyempre, huwag natin kalimutan yung ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, at kay Ate Edna. Siyempre, sa asawa ko din po mga Kalingap, kay Ma'am Buena. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin na yun ang kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na